Alright. Aja asong na tayo, tipis to na kami. Kardang tayo sir. Doon kagat niya ko dito eh. May isa, asong. Dito. Alright. Ay, ukin. Hindi ka makakaabot dyan. Hoy, kahit gumamit ka ng tungtungan dyan. Ay, unya na ako doon si Ali. Ay, parang damot na ako ng pay. Ay, tigawin doon. Kobe ka. Kobe. Bilis, Kobe. Hindi ka abot dyan, boy. Nandito yun. Kamatch mo. Yun ako, tapos na ko yung salabay ko. Next slide po, yung Dashan. Ayan, tinitira ulit ni Mark Sinocruz Fernandez. Ayan nga. Mabilisan yung assist ng pagkataas ng slide na to. Yung pupumbagi sir. Sabay-sabay na. Hoy, Kobe. Anirit. Kobe. Bilis na, ihi. Jabar. Yeah. Si Jabar. No. Oh, Balvin si Jabar. Pinalugan talaga. Kinasumot ka na. Dalaw yan, pinagsabi niya. Pero ito, lak-lak na no. Parang lid na to. Okay na. No. Niyo yung babae. Kapatid ni Kobe. No. Siya yung final stud. Dito sa Lupit Norte. Home service po. Home service po. No, is mo lang. Ang galing talaga. Datin mo na sa tenga kung gusto mo. Ang kabawi ka. No. Ang mahiwaga talaga yung kanyang kamay. Paano ba? Hello. Hello. Yung babae. Amo na sir. Oh, dalawa. Dashan tsaka Lapad. Hello. Nako. No. Eh, binili ka lang yung ayan yun eh. Hindi maroon si Chichi. Ay, init. Ubusan nila ba lang, patapatang lang. Binigyan lang ang patangad nabi. Maroon si Chichi ah. Wala na tanghali oh. Dati po. Kula nito si Robot yung naman. Hindi po sir. Masirom dyan yata, may puno yun. Kami nga puno din sa sakay. Okay naman. Ay, kasi wala nang gato yan. Wala bato-bato. Bawal na ba't yung Sawan dalang ang niya sir. Ah, start in. Sir. no. Tunatan. Mabayar, tati ka lang magkaya ah. Sige. Picture kami ni. Mabayar ka lang magkaya. Hindi ako kung di ba, sayang naman. Nag-dublante, sayang. Lumboy mo sir. Ang lumboy oh. Kulit ka lawid na balot. Eh, matamis pan sir. Oh. Grabe, sinanakiri ka balik pa. Pero alam mo mabungara mentan oh. Hindi, mabungatan. Mabungara sir. Lain mo ba talaga? Anthony Panood siguro ah. Pinitan? Ay, bipin. Wala may sakit ulit. Wala 30 minutes. Nalawag ako yung inaramid na. Adi pagsungkit na. Hindi na maamoy. Ang sisip Ay, dyan. uri alambrila ang si Pamedya sa nanong mo pa, agto yan na ala, taandang nun. Isip nila sa inyo, bigyan na, natagpag. Malawag kami. Dito itong lapad ay flight. Ano, sayang, isang alipiti ko, dapat ang duko-duko yung sinyan to. Ang di ay na eh. Ay kumun, ang duko iya, so inyan to. Iya ay, susunod to. Baka ko lang, may takla. Kagkabasan nante. Ang masasalimot lang.
Kasi ito ko yung dapat ang duko-duko yung tumutong. Yan. Yan. Ang kaya na sinuong. Ay, sana yan. Ito lang yung tumutuan. Ayun! Wala na salimot ko sayang bilog na ako. Wala na salimot. Manila, kasi narin ako mag-Facebook maglabat. Ang kumakawalan sa amin, bilog ako malumot niya. Sir, bigay presyo niya kita natin, sir. Okay, baka gusto kita ni. Ko masyado nang tasa, pero sa pinaka-minimum to man ng saman, sir. Dani masyado kina. Ito 100k. Oh? Oh, mabli akita, sir. Akit tayo may kinay. Kasalawang sir. Kung kabara-bara na lang kinakakita to. Alam nakitan, puro rararaman, sir. Akit yan na labat yan. Anda. Philippine nakita lang, wala American nakita. Island born lang. Oo, walang lang. Wala mix to lararaman, sir. Di may akita di man na abay may pantal manawag. Inawit danid na lapod mo Amerika. Air Force sa Kango. US Air Force. 250. Oh. Yan, sir. So, per day man, tumama ka stad. Akita dyan. Istad to eh. Gaway na i-mixed kin. Medyo masibag man na yaman, sir. Un. Hindi kasi Wala ako. ko sigalatin. Ako wala ko kasi, sir. So, nang pabalad, sir. Ay, balat na ramay kin, sir. Aka-cage na lanang. Naramay kin mo siguro. O, no, i-train mo, sir, na galam, mabitira mo na breed. Trainer ay, wala rin kabat kabat ka trainer. Yeah, may, sir. May beam kin kasi. Gabay yung madagtibay. Kinain manalo. Pandoran. Ay, sige. Alikabat mi, 25,000 balat. Sakit ko lang laman, bisis. Pero na si Derek Rico, kita na yad. Ken, hindi lang manawag malaban. Yad. Kasi may Jed San Fernando kasi. May kasakit man na siya. Ikikingkad si kill sniper ko nga. Okay. Nakabalik siya na siya. Tago yun sa hotel. Kaya isang kamalagan siguro 15,000, sir. Sa dulang. Hindi, isa talagang binagsak. Paano tumatay ta? Breeder lang namin. Breeder lang amin ay. Wala ko dan eh, 5,000. Nato. Lord. Ang gara ng teres. Sikara lang lamang siya ng gara ng breed. Kung nang gapalay pakanda, hindi man lang. 5,000 nila. Sa kaskasyan, iraramay tutuwang breeder. Iraramang kasi, sir, iraramay breeder-breederan na ba? Feeling that ano, makapan breed kay asuat niya malara. Ako ang gapod passion mo, ang gapod puso. Sayang lang tira dito sa lang. Kari pa yung panre-release mo kasi rin. Kaligsagan na naging ko sa lang kinutso. Man, duga, man. Balat. Ay, matured ko sa kanya female, wala ni papintulawan. So, Ibo, kitwis to. kasama lang kids sa sama, taang ka po na eh. Agi, Kadalaanan. na eh. Sigaw mo li si Renegang ko. Alis yung ang aliway. Taga Kim, taga San Carlos amo ang nagsaman. Talaga na ito, pati may Kim. Patang, si Cristobal. Hindi? Dali ko swerte dara man ay. Bala ni kulungan. Mga likulungan po. So, hindi ko pinito. Sinasusunod. Si Tatay Tuman, si Kidney, si Surtin, Dex. Dick. At rin si rin man, tagan na po si Sir Dex. Hindi, Mari, may pinagaba namin. ay Sir Labat. Siya labat sa dito. Nalarapot sa Sir Dex. Kabalog ni, sa Dr. man. Isang kabalogan po si Ken. Wala nang naramdaman. Si Ken, si... Walang patitong pag-o. Si... Balot nalay kiniman. Nalay taga-Tarlac. General ang akalat saan. General Tarlac. May balag kasi. Wala mo rin tuman. Ito pala si Katuman Manaya. Pinaglawan siya. Taga-Tarlac sa akalat saan. Balag man eh. Nakabayo lang si.
Kaya kabang bangat ang konsaman, so biin, sabi test ko lang kasi nito. Si Sir Tex, ang babangat mo ta? Ha? Ang babangat mo na aso. Hindi yan, may manalagot sa biin. Test ko lang ito. Sikat ang naliwag ko sa mga biin. Hindi, ukit ka, kiko. Pigara sila kumalag siya. Yung bubulong kumalag sa akin kiko. Kung manangay pangalan ng team. Kiyasa yun ko. Balbalog mo may biin mo. Wala ni may kinsar, no, kabat mo yung paistad niya eh, yung lapod dya, yung paistad midfield, baknutan. Kaya tuloy nga rin kuya. May babakar niya, balbalog sa kato, dadwara sa niya paweto. Oo, ito na balbalog. Tapos papi share na eh. Okay? Okay, saan sakay? Amin. Sa balat, kaya maamingan si kato mati, si kato mairap yung katutong. Na talabat lamin laki tapos may yan. Kahit laki sa BE. Hindi, talaki tabiman eh. Nanto may laki tapos sponsor, ito maway. Siguro nan kiniman, nan throwback siguro. May sakayat yan, silver, silver gray. Ang bago ni Iman, sir. Amang balat. Takyan. Balik na siguro 5 months to lang mo. Hindi tabang tabulos-bulos yung mga Nagkarabit kailangan. di tantay. Akanyak yun. Tuloy yung lagan. Tinamang Labuyak. Siya nangipil-kupil ko atang Ang kama. pinabibilay ng mga natarap. Tukod tayo ito. Blurdel ko. Kaya po, masama-sama naman. Tantay. So, kailangan sa kanan naman may tayo sa mga sirte yung basaksak na kayo. Dala. Samalman naman, sir. Grabe samal na karap. Ayam ko man kang kalante. Ngayon ito sa ulugat na gabi yung tali karap. Mas makamandagad si karap. Sinasami kin, dyan YouTube. Siniraday karag klase. Ay, may taga-bataan. Dora, pulutan da. Yung gulutan day karag ay. Hindi ka walang eradicate yan. Party siya Biskaya ang umar. Di ba kaya tururin lang talaga kay karag. Para siya kakalang dalabat. May loob. Hindi, may gusto. Si karay, siniradan namin. Pati lamang gusto. Isang bagay na. Tanda-laraman. Maksilso sa mga ito man ano. Kaya tayo. Kaya tayo. Bruno. Toy. Ako may grabe ko ata na. Pud masuko ko to Od semento sir. Tamay pertalan to di man kuskuson tong kuskuson man ano nabuboring. Ngab-ngab to ni nga may hamba to mabuyak la may hamba. Dum sunod pang puto. Tama na. Oops. Tumulan ko na. Kali lami kin sir bosan. Bar, urap mo pala making car. Tindap mo na ba? Ay, sir, kayo ganun kami. Kayo ito lang kami.